kuya. Anak, mahulog ka dun. Dito ka. Dito ka. Opo, igdi ka dun. Asan yung kotse? Asan yung kotse niya? Ay, di mo na pagagawin, kuya. Nagtatanong. Sabi daw, tanong. Sige. Aday mo na, kuya. Wow! Happy ka, Catay? Tay, ang bado mo na yung pag-ganaan. Masaganang pagmamahal po, Prospect Nation. So maraming salamat din po sa lahat sa Panginoon sa pagbibigay sa atin ng mga sponsors na napakakabuti ang puso. So maraming salamat po, Ma'am Rocky para sa pagbibigay ulit kay Catay ng blessings mo. So request sana ni Ma'am Rocky na ay mga laruan para kay Catay. Pero binigyan po natin yan. Meron tayong laruan para kay Catay. So meron si Catay na wait lang, wow. Ito po ay helicopter. Tumutunog siya. Wait lang. Ganda. Ilalay sa setup lang natin. Wait lang, anak. Para alam mo. Tingnan mo ka dito. Wow. Tapos may battery na to. Binili na po natin ng battery. Pero paano ba siya? I-open. Tingnan mo, tumutunog dito. So, kailangan po natin yung mga tumutunog-tunog ng mga bagay-bagay para mas makatulong kay Catay sa kanyang pinapagmurada. Kaya, dahil na dapat pag sabi niya kasi, ganda, ingatan mo. Ito din po ay galing kay Ma'am Rocky.